good morning! Mga Yenyans, good morning! Welcome to EBTV. Please subscribe my YouTube channel. Click the notification button para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayong umaga, mag-change oil tayo ng Rusi 150. Okay? Just keep on watching. Okay, good morning. Ito yung kaibigan ko, si kaibigan kong Richard. Oh my God! Wow! Siya yung may-ari ng Rusi 150. Ayan o, yung Hello? motor niya, mag-change oil siya ng langis. Hindi yung ibang change oil, ha? Basta change oil ng... Ayan, yan yung ano niya? Repsol. Repsol. Repsol yung... Kaibigan, bakit Repsol ang napili mo dyan sa ano mo? Sa Kasi Rusi mo? kahit ilang buwan hindi mo ma-change oil, okay, malinaw pa rin. Wow, galing! Matibay ang makina. Wow, ang galing! Okay, maraming salamat kaibigan sa pagpaliwanag mo. Mga viewers dyan, tandaan nyo yung mga sinasabi ng kaibigan ko para ganun mag Repsol. Repsol, baka naman bigyan mo kami ng ganyan. Okay? Okay, kaibigan. Anong unang gagawin dyan? Yung first step, bago na gawin. First step, Oh. wala. Natanggal na ang langis. Natanggal na? Oo. Ay, natanggal na? Tinanggal ko na. Ngayon, ibabalik ko na to. Anong pangalan yan? Takip. Takip. Oh, yan ha, takip. Pangalan niyan, takip. Kung meron kayong Rusi 150 macho, Repsol yung ano niyan, gagamitin. Kasi matibay daw. O Repsol, baka naman, bigyan mo kami. Okay, bigyan. Kano ba umpisan yan? Siguro sa 2022. Hello mga Yenyans, ito yung AA40. Okay? Oy, Lano! Yan yung kaibigan ko sa taga ano, Infanta Quezon Province. Ayun yung kaibigan ko. O yan, ito na yung binubuksan ng kaibigan ko, yung Repsol. Kung may motor kayo ng ganito, Rusi 150, pwede nyo rin siyang gayahin na gamitin yung SEA40 Repsol. Repsol. Yan yung pwede siyang gayahin. Ayan, anong saan niya nilagay banda? Dito pala yung ano niya, lagayan. Ito yung lagayan. Ayan, kailangan may imbudo. Imbudo tawag yan, di ba? Oo, siguraduhin malinis. Oo. Para hindi magkakadepekto ang makina. Yun yung mga ano yung depekto kaibigan? Para hindi pagsimulan ng sira. Ganun pala yun. Ubusin talaga yan. Oo, 1 litro talaga. 1 litro talaga. Okay? Please subscribe YEB channel. YEB TV. Okay, kaibigan. Thank you sa pag-share mo sa change oil ng yung Rusi 150 Macho. Okay? Hello mga Yenyans! Maraming salamat sa mga panonood sa change oil ng Rusi 150 Macho ng kaibigan ko. Take care everyone. God bless you and more power.